Lahat laot Senator Mengarap Seksual Bich yang Guadalupe ay magpapasigahan ka sa seksual kinahilag kis kunin ang mga joget sinayki sa di Aleman sa di komunidad tiyaman bukan nakapatigan sa iyo na Petén kumatos dyan yung padre kung bakit sa bilang yamanan kukuha na siya lakay tentuan mahun nakahanap na checking ka karo naksyalekyer hokan kicintok kanakwan kung shik ka na sa posesyon bish halam ulit ang ulit hokan terus halam hokan tekan musikon atau shik Uthokan laki